Secret. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rakitera and welcome to the program rated SPG Top Secrets. Kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong mainit, nakakapanabik, nakakakilite na rated SPG Top Secret. At meron na nga po tayong top sharer. Kulang. Sorry guys, nagkulang yung word ko. Top Secret Sharer of the Night. Itago natin siya sa pangalang Greg Marie. Dinugtungan ng Greg Marie, no? O, eto na. Sabi niya dito, "Hi DJ Rocky, tago mo ako pa sa pangalang Greg Marie at ang top secret ko ay ako ang nagmasahe kasi wala pa si ate." Bakit kaya? Share ko lang tong nakakahiyang experience ko sa ex ng ate ko. Friday bakasyon, nasa opisina si mama nung time na yon. 12 years old pa lang ako at si ate 17 years old. Dahil wala si mama, ako ang initusan niya na maghugas ng plato. Sunod-sunuran naman ako kasi may bisita siya. Yung boyfriend niya. Basang-basa ang damit ko pagkatapos kasi nga bata pa ako kaya mag-slow ang kilos ko. Umakit ako para magbihis sana sa kwarto namin ni ate kaso pagbukas ko ng pinto, nakaupo sa kama si ate at yung boyfriend niya pero nakakumot. Nasa loob ng kumot ang kamay ni ate at napansin kong gumagalaw ang kamay niya sa tapat ng boyfriend niya sa ilalim ng kumot. Tas yung boyfriend ni ate parang sarap na sarap. Naisip ko na ay, minamasahe lang siya ni ate. Minamasahe. Katulad ng pinapagawa ni Papa kay Mama. So eto na. Maya-maya nagpaalam si ate na bibili raw ng merienda nila. Ituloy lang daw nila mamaya. At ako naman nagtago sa kabilang kwarto. Nang makaalis na si ate, pumasok ako sa kwarto namin at nadatnan ko ron ang boyfriend niya. Oh. Nagse-cellphone lang. Dala ng curiosity. Bigla kong hinila yung kumot. At nakakita ako ng hindi pangkaraniwang bagay. Mahaba at tumatayo. Dahil mabait ako at maawain, sabi ko sa boyfriend ni ate, "Kuya, gusto mo ako na lang ang magmasahe niyan? Baka kasi matagalan si ate." Namula si kuya at hinatak ang shorts niya sabay labas sa kwarto. Nagtaka ako. Ako na nga kasi yung mabait na magmamasahe nung bukol niya, tas nag-walk out pa siya. Di ba kapag may bukol pwede namang masahihin? Pagbalik ni ate, wala na rin ang boyfriend niya. Hindi na ulit bumalik sa bahay ang boyfriend ni ate kasi nag-break na raw sila. Ilang taon nang nakalipas. Pero alalang-alala ko pa rin yun. Medyo aware na ako sa mga ganong bagay ngayon. And kapag naalala ko yun, naalala ko ang mga pagkakataong inosente ako. Oo, DJ Rocky, inosente naman talaga ako noon, kaya wag nyo naman ako masyadong i-judge. Pero eto talaga malupit, DJ Rocky. Nung pagpasok ko ng college, first day of school, pamilyar yung professor na nakita ko sa harapan ko. Aba, yung ex-boyfriend pala ni ate yon. Nakasuot ng uniforme ng guro. Ay, akalain mo ba naman, naging professor ko pa yung ex ni ate?
Pero in fairness marami nagkakagusto sa kanya. Well, di lang nila alam kung anong nakita ko. Charot! Anyway, thank you so much, DJ Rocky. Yan po ang top secret ko. This is me, Greggy Marie. Thank you so much, Greggy Marie. Alam mo, na-shock ako sa ginawa mo. Kung sa bagay, iba talagang nagagawa ng innocent sa isang tao. May mga bagay ka talaga na sa ibang tao may mali siya sila pero sa'yo wala. At dahil doon, pinapatawad ka na. Pinapatawad ka ng higher being. Charot to with darot. Anyway, Greggy Marie, I hope you're doing okay right now. And I hope meron ka ng idea tungkol sa mga dapat talaga ay ginagawa o minamasahe sa loob o sa ilalim ng kumot. At sa lahat ng mga kabisyo nating nagdadala ng jowa sa bahay nila, asus, asip naman hindi alam kung ano na talagang ginagawa ninyo. Alam na this. Sino ba dito may mga bukol? Oh, wag niyo pa... Ay, delikado din kasi magpamasahe ng bukol. Ay, nako. Anyway, kabisyo, sana nag-enjoy ka ngayong gabing ito. Next week, magsama-sama tayo ulit. Monday, magsama-sama tayo ulit for Rocky Secret Files and Top Secrets. Pero bukas, Love Radio Academy featuring Retro Sabado. Yan ang programa natin bukas. Kaya naman kabisya, I gotta say GTG as in got to go. Nakapiling po ninyo ang inyong Basa Princess DJ Rocky Tera at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.